for DJ Rocky's Secret Files. Hindi alam ng boyfriend ko na ang best friend ko ay girlfriend ko. I just wanna share my secret file. Hindi nyo aakalain na merong ganitong ganap sa totoong buhay. Itago nyo na lang ako sa pangalang Gabby. I'm from Davao City at nagtatrabaho sa pribadong kumpanya. Noong bata pa ako, hindi ko talaga alam kung ano talaga ako. Kahit babae ako, para bang nagkaka-crush ako sa kapwa ko babae. Like nagagandahan ako. Siguro normal lang yung nagagandahan, hindi ba? Pero bakit ganun? Bakit masaya ako kapag nakakakita ako ng mga magagandang babae? Pero at the same time, nagkakagusto rin naman ako sa isang lalaki. Hanggang sa lumipas ang panahon, hindi pa rin nagbabago yung ganong pakiramdam ko. Baka siguro bisexual ako. Attracted to both gender. Fast forward. Nagka-boyfriend ako. Actually, magto 2 years na kami. Etong boyfriend ko na to, mahal na mahal ako. Wala na akong hahanapin pa sa isang lalaki. Kasi parang nasa kanya na lahat ng gusto ko sa isang partner. Responsableng tao, family-oriented, mabait, matalino, masipag, at meron pang bonus. Hot siya. Malakas ang sex appeal. In short, isa siyang matipunong lalaki. As in yung may abs pa. And I'm so blessed to have him as my partner. Siya yung tao na lagi kang pinapatawa, pinapakain, at pinagsisilbihan. Ang swerte ko, hindi ba? Minsan, may mga pagtatalo rin kami. Hindi naman may iwasan yung away. Normal lang naman yun sa isang relasyon. Pero agad naman kaming nagkakabate. Kasi hindi siya yung tao na ma-pride. Ganon yung takbo ng relasyon namin. Masaya. Pero may mga konting away. Isang araw, nag-night out kami kasamang barkada. Kaya lang, girls night out lang. Hindi ko kasama si boyfriend. Ayun, nagkukwentuhan, nagsasayawan, kumain, nag-inuman. Hanggang sa yung isang friend ko, in-invite niya yung isa pang friend niya. Kasi daw,
naboboring sa bahay yung babae. So, okay lang naman kasi babae din naman yung ini-invite niya. Okay lang sa amin para mas marami kami, para mas masaya. After 30 minutes, dumating yung girl. Na-shock ako. Kasi hindi ko nga inaasahan na sobrang maa-amaze ako sa beauty niya. Sobrang ganda niya. At masasabi ko talagang super hot siya. Sexy, sobrang puti. At ayun na nga, nagpakilala siya sa amin. Itago na lang natin siya sa pangalang Babes. Grabe. What a wonderful night. Mas naging happy ako na kasama namin siya. Kinuha ko yung number niya at in-add ko siya sa Facebook. Ang gaan niyang kausap, ang sarap niyang kasama. Sa madaling sabi, naging close kami agad-agad. Fast forward. Isang araw, I asked her. Tinanong ko siya kung straight ba siya. At alam niyo ba kung anong sagot niya? Hindi daw. As in, hindi. Isa siyang bisexual na meron ng asawa. Pero wala silang anak. 10 years na silang kasal. Nagkaroon sila ng baby. Pero nung 8 months daw, namatay yung baby sa tiyan niya. At hanggang ngayon, hindi pa sila nakabuo ulit. Nang malaman ko yun, nalungkot ako syempre. Pero sa loob-loob ko, para bang masaya ako. Masaya ako dahil nalaman ko na nagkakagusto rin pala siya sa isang babae. Isa siyang chicks talaga eh. At higit pa dun na nagpasaya sa akin, alam ng husband niya na bisexual siya. Tanggap siya nito. Sa isip-isip ko, grabe ang swerte naman nito. Tanggap daw siya nito kahit bisexual siya, basta wag lang daw siyang manlalaki. Nakaka-amaze, hindi ba? Saan ka makakakita ng ganun na partner? Pambihira. Wag lang daw siyang manlalaki, okay lang na bi siya. Fast forward. Nag-confess ako sa kanya. Nag-ipon talaga ako ng lakas ng loob para sabihin yung nararamdaman ko sa kanya. Kasi masaya ako pag kasama ko siya. Madalas kaming nagkikita kaya naging close kami. Ayun, sinabi ko sa kanya na gusto ko siyang maging girlfriend. At alam niyo ba kung anong sagot niya? Hindi ko talaga akalain. Hindi ko akalain na sasabihin niya sa akin na matagal na daw siyang naghihintay sa akin. At hoping siya na baka pwedeng maging kami. Kasi crush niya daw ako. Dati pa hindi niya lang masabi. Baka daw kasi umiwas ako sa kanya kasi nga hindi ako nagsishare sa kanya na bisexual ako kasi natatakot din naman ako at may boyfriend ako. Dati na daw niya akong nakikita sa mga mall tsaka sa mga pasyalan dito sa Davao. Nagagandahan din daw siya sa akin. At syempre, si ate niyong girl. Pakiramdam ko ang haba ng hair ko. Lagpas Davao City. Kinikilig para bang namamaga ang atay. Hindi ko inaakala
Na-crush ako ng gusto kong babae. Ang swerte ko naman. Kaya ayun, naging kami. Yung mga ginagawa ng magjojowa, ginagawa namin. At sobrang nasasatisfy kami pareho. I'm happy with her. Palagi kaming nagko-communicate. At ang mas nagpaganda pa nito, alam ng husband niya yung relationship namin. Suportado daw siya ng husband niya kasi bagay daw kami. Puro magaganda at hot. Ang swerte ko, 'di ba? Kaya lang, sa side ko, doon may problema. Hindi alam ng boyfriend ko na merong ganitong ganap sa akin. Alam ko rin kasi na hindi niya ako matatanggap. Pero, mahal ko yung boyfriend ko. Hindi ko rin kayang i-let go siya. Mahal ko rin si girlfriend. Hindi ko rin siya kayang i-let go. Yan ang problema ko ngayon. Alam ko, hindi to tama. Ang immoral lang ginagawa ko. Pero masaya ako eh. Satisfied ako parehas. Si Babes, ayaw niya rin akong i-let go. Kasi nga may mga time na nagigilty ako. Nagigilty ako na hindi alam ng partner ko na dalawa sila. At pag dumarating yung puntong yun, umiiyak si Babes. At hindi ko kayang nakikita siyang umiiyak ng ganun. Natatakot daw kasi siya eh. Na baka isang araw, iwanan ko siya. Ramdam na ramdam ko rin na mahal niya ako. Grabe. Ang effort niya. Lahat ng oras niya sa akin niya ibinibigay. Kahit busy siyang tao, may-ari kasi siya ng isang restaurant dito sa Davao. Pero nakikita ko at na-appreciate ko yung mga ginagawa niya para sa akin. Lahat-lahat gagawin niya for our relationship. At kahit may mga pagsubok sa relasyon namin, pinagtitibay kami nito. That's why masasabi ko talaga ang swerte ko kay Babes. And I'm beyond blessed. Maswerte din ako sa boyfriend ko. Katulad nga ng sabi ko kanina, responsable siyang tao, family-oriented, at marunong sa buhay. Alam ko mali ito, pero hindi ko kayang mawala si boyfriend. At hindi ko rin kayang mawala ang girlfriend ko. Masaya ako parehas sa kanila. Ang buong akala ng boyfriend ko, best friend ko lang si Babes. Ang hindi niya alam, ang best friend ko na si Babes ay girlfriend ko. Ano po bang dapat kong gawin? I really need your advice.